Sa nakaraang video ay natapos tayo kung saan ang ating bida ay pinili ang Phoenix Camp kaysa sa Tiger Camp at sa Xuanwu Camp. At dahil pinili ng ating bida ang Phoenix Camp, ay agad na silang dinala doon ni Elder Wang at ang lokasyon nito ay sa gitna ng isang malaking kagubatan na pinalilibutan ng mga matatayog na mga puno. Bukod pa dyan ay mayroon ding malaking barrier na bumabalot sa Phoenix Cup at para makapasok dun ay kailangan nila chinya ng Phoenix Badge Order na agad namang ibinigay ni Elder Wang sa kanilang dalawa. Matapos ibigay ang Phoenix Badge Order ay ipinaliwanag ni Elder Wang sa kanila ang mga patakaran sa kampo na kailangan nilang sundin. Bukod pa dyan ay sinabi din ni Elder Wang na mayroong magaganap na special training sa oras na makapasok sila sa kampo gayong magsisilbi itong batayan kung gaano kodemi ang resources na ay nila sa bawat disciple. Nang maipaliwanag na ni Elder Wang ang mga patakaran at mga magaganap ay agad na silang nagtungo sa Phoenix Camp kung saan naghihintay na doon ang sampu pang disciple na bagong na-recruit. Sa mga bagong disciple bukod kay Chinyan ay mayroon pang isa na nagtataglay ng matinding lakas at iyon si Mutsangay kaya naman silang dalawa ang inatasan na maging leader ng bubuuhing dalawang pangkat para sa magaganap na special training. Nang malaman ng mga disciple na silang dalawa ang magiging leader ay agad na pinili ng karamihan sa kanila si Mutsangay gayong kilalang kilala ito sa Upper East Continent samantala ang ating bida na nagpakilalang si Duan Ching ay wala man lang nakakakilala. Habang ang ibang mga hangal na disciple ay hindi kilala ang ating bida ay nakangiti naman silang tiningnan ni Zooming na alam kung gaano kalakas ang ating bida at iniisip niya na maling desisyon ang piliin nila si Mutsyangay. Maya-maya pa habang abala ang mga disciple sa pagpili sa dalawang leader ay may isang hangal ang biglang lumapit kay Elder Wang at nagbigay ng kanyang pagtutol na maging leader ang ating bida. Sinabi ng hangal na mataba na wala siyang problema kung magiging leader si Mo Chiangai subalit hindi siya kumbinsido na magiging leader din ng bagong dating na si Duan Qing gayong ngayon lamang nila narinig ang pangalan nito. Si Zuming na kilala ang hangal na mataba ay agad na binulungan ng ating bida at sinabi na ang hangal na tumututol ay anak ni Commander Xiong na examiner mula sa Xuanwu Camp at nagtataglay ng 5th grade di ranked martial spirit at lakas ng peak martial dominator realm. Sa ginawang pagtutol ng hangal na mataba ay sumagot si Elder Wang at sinabi na kung hindi ito sang ayon kay Duang Qing bilang leader ay maaari naman nila itong donan sa isang labanan gayong ayon ang pinakamabilis na paraan para maresolba ito. Matapos sabihin ni Elder Wang na maaari silang maglaban ay agad na umatake ang hangal na mataba ng walang pasabi na mabilis naman na ilaga ng ating bida dahil masyado itong mabagal kaya naman naisip niya na mukhang sa grupo na ito ay tanging si Mutsengay lamang ang mayroon laban-laban sa kanya kahit papaano. Matapos maiwasan ni Chinya ang atake ng hangal na mataba ay agad niya itong sinundan ng atake gamit ang kanyang kamao subalit nang malapit na itong tumama sa hangal ay agad niyang hininto ang kanyang atake gayong maaaring mamatay ang hangal na mataba kung magkataon na tamaan ito Gayon pa man bagamat nahinto na ng ating bida ang kanyang atake ay hindi pa rin maitatanggi ang lakas nito gayong ang suntok niya na tumama sa hangin ay nagdulot ng isang malakas na impact sa lugar Maging ang hangal na mataba ay batid na hindi siya bubuhay ng atake ni Chinyan kung magkataon na tumama iyon sa kanya kaya naman labis siyang kinabahan doon at inakala na katapusan na ng kanyang buhay. Sa huli ay hindi na tumutol ang hangal na mataba at humingi din ito ng paumanhin sa ating bida na agad naman tinanggap ni Chinyan. Dahil wala nang tungututol sa kanilang lahat ay muli nang nagpatuloy ang pagsasalita ni Elder Wang at bilang panimula ay inutusan niya ang mga disciple na magtungo sa Hall of Martial Arts para kumuha ng mga martial technique na eco-cultivate nila sa loob ng dalawang buwan. Dagdag pa niya na pagkatapos ng dalawang buwan ay magkakaroon ng labanan sa pagitan ng dalawang grupo kung saan ang mananalo ay makakatanggap ng tagi isang patak ng Phoenix Blood at bukod pa dyan ay maaari din na maging direct disciple ni Commander Joe ang leader na mananalo nang marinig ng mga disciple ang sinabi ni Elder Wang ay labis silang mga nabigla dahil labis na makakatulong sa leader na mananalo ang pagiging disciple ni Commander Zhao gayong isa ito sa pinakaimportanteng tao sa Upper Domain East Continent Si Mu Gai na isa sa mga leader ay nasiyahan din ng marinig ang sinabi ni Elder Wang dahil ang pakay niya sa lugar na ito ay ang maging tagapagmana ng Immortal Phoenix Technique na ari ni Commander Xiao gayong bukod sa nagtataglay ito ng pambihirang lakas ay mayroon din itong espesyal na kakayahan na gawing immortal at hindi mamatay ang nagko-cultivate nito. Maya-maya pa habang ang lahat ay abala sa kanilang mga ginagawa ay biglang dumilim ang kalangitan at nagbago ang ihip ng hangin kasabay ng paglabas ng mga malalakas na kidlat. Mula sa mga kidlat na iyon ay lumabas ang mga hangal at hinahanap ng mga ito si Duanxing kaya naman inutos nila sa Phoenix Camp na ilabas ito. Ang mga hangal na dumating ay mula sa four major forces kasama ang mga hangal na sina Commander Shu, Ninth Prince Hong Yu at ang tatlong elders ng malalakas na forces. Si Elder Wang na naroon ay agad na hinarap ang mga hangal sabay tinanong kung ano ang pakay nila sa disciple na si Duan Qing. Sa tanong ni Elder Wang ay agad na sumagot ang hangal na elder at sinabi na naparito sila para kumpirmahin kung si Duan Qing ba ay ang nagpapanggap lamang na si Qin yan gayong mataas ang posibilidad na totoo iyon. Sa umpisa ay tutol pa si Elder Wang na pahintulutan na mangyari ang nais nila subalit ang ating bida ay nagpresinto na hayaang makapasok ang mga hangal dahil nais rin niyang malaman kung paano ng mga ito patutunayan na siya si Chin Yan. Sa hiling ng ating bida ay agad naman na sumunod si Elder Wang kaya naman binuksan na niya ang barrier at hinayaan na makapasok ang mga hangal. Nang makapasok ang mga hangal ay agad na tinanong ng mga ito kung ano ang relasyon ni Duang Ching kay Chinyan at sumagot naman ang ating bida na minsan na niyang nakalaban sa isang magandang labanan si Chin Yan nang naruroon siya sa Heavenly Danger Mountain subalit hindi pa tapos ang kanilang laban kaya naman hinahanap din niya iyon. Sa sinabi ng ating bida ay hindi naniwala ang mga hangal kaya naman naglabas na sila ng isang makapangyarihang artifact na kung tawagin ay sky mirror na kayang tingnan kung gumamit lamang ba ang isang nilalang ng transformation technique para magbago ng anyo. Si Chinya na inaasahan na mangyayari ito ay hindi na kinabahan gayong base sa kanyang kaalaman ang teknik na ibinigay sa kanya ni Sima kung ay labis na makapangyarihan gayong nagmula ito sa ancient times kaya naman nakakasigurado siya na hindi mabubuking ang kanyang pagpapanggap. Hindi na nagpatumpik kampak pa ang hangal na elder at agad na ginamit sa ating bida ang sky mirror subalit pagkalipas ng ilang sandali ay wala nang nangyaring pagbabago sa ating bida kaya naman gulat na gulat itong nagtataka sa naging resulta. Sa nangyaring kaganapan ay kinabahan ng bahagya ang hangal na elder dahil kung hindi si Duan Xing si Chinyan ay malaking problema ito sa kanilang kampo dahil kalapastanganan na sumugod sila sa Phoenix Camp ng walang sapat na katibayan. Si Elder Wang na nakitang ayaw pa magpaawat ng hangal na Elder ay muli nang nagsalita at inutusang tumigil na ito sa kanyang kaibangan kung plano pa nitong muling subukan na subukin si Duan Qing. Subalit bagamat hindi na nagsalita ang hangal na Elder ay nagsalita naman ang hangal na si Commander Shu at sinabi na maaaring nagkamali lamang ang Sky Mirror kaya naman para makasigurado sila ay inutos niya kay Duan Qing na ilabas nito ang kanyang martial spirit gayong kailanman ay hindi ito maaaring mabago sa hiling ng hangal na commander ay mariin na tumanggi ang ating bida gayong ang martial spirit ng isang martial artist ay lubhang importante at kailangan itinatago kahit kanino man kaya naman hindi na siya pumayag na ipakita ito sa kanila dahil wala naman na siyang dapat patunayan pa. Sa sinabi ng ating bida ay mas lalong naging interesado ang hangal na si Commander Shu na makita ang martial spirit niya kaya naman pinagbantaan na niya ito na kung hindi niya iyon ilalabas ay mapipilitan silang puwersahan na palabasin iyon sa katawan niya. Subalit matapos niyang bitawan ang kanyang mabigat na salita ay biglang may na isang malakas na atake patungo sa lokasyon niya dahilan para lubha siyang mapinsala at magsuka ng dugo. Maya-maya pa ang nagpakawala ng malakas na atake ay lumabas din at ito'y walang iba kundi si Commander Zhao na hindi nagustuhan ang ginagawa nilang panghihimasok sa kanyang teritoryo kaya naman ibinalik nito sa mga hangal ang kanilang pagbabanta na sa bilang niyang tatlo at hindi pa sila nakakaalis ay titiyakin niyang hindi na sila makakalabas pa ng buhay sa Phoenix Camp. Sa binitawang salita ni Commander Zhao ay nahihirapang nagmakaawa ang hangal na si Commander Shu at sinabi na aalis na lamang sila kaya naman hindi na nito kailangan pag ng dahas. Kung umabot ka na sa parte ng video na ito ay tiyak kung nagustuhan mo ang ating kwento kaya naman bilang pagsuporta ay inaanyayahan kita na pindutin ang like button na makikita mo sa ibaba ng ating video at kung nais mo naman na magpahatid ng mas matinding suporta ay maaari mo rin na pindutin ang super thanks dyan sa ibaba. Matapos magmakaawa ng mga hangal ay dali-dali itong mga tumakbo palayo bago pa man sila muling atakihin ni Commander Zhao kaya pinagmasdan na lamang nila itong umalis. Ilang sandali lamang ang lumipas pagkaalis ng mga hangal ay agad na nakatanggap ng mensahe ang ating bida mula kay Commander Zhao at pinapapunta siya nito sa Hall of Cultivation para makipag-usap. Si Qin Yan na natanggap ang mensahe ni Commander Zhao ay walang ano-ano na nagtungo sa Hall of Cultivation at nang makarating siya doon ay nadatnan niya si Commander Zhao na naghihintay sa kanya kaya naman agad niyang tinanong kung ano ang dahilan kung bakit pinatawag siya nito. Sa tanong ng ating bida ay hindi sumagot si Commander Zhao bagkus nagpakilala ito at sinabi na siya ay si Zhao Bihua at batid niya na nagpapanggap lamang siya bilang si Duan Qing. Nang marinig ni Qin Yan ang sinabi ni Commander Zhao ay bigla siyang nagulantang at kinabahan habang nakatayo sa harapan nito. Nakita ni Commander Zhao na tila natatakot na sa kanya ang ating bida kaya naman pinakalma niya ito at sinabi na wala siyang dapat ipag-alala dahil isang daan taon na ang nakakalipas ng magtungo sa kanya si Lord Xinglong at ipinaalam sa kanya na magtutungo sa Phonic Camp ang ating bida para tuparin ang kanyang matagal ng pinapangarap. Sa sinabi ni Commander Zhao ay mas lalong naguluhan si Qin Yan gayong noong nakaraang isang daan taon ay hindi pa siya nabubuhay subalit ipinag sa walang bahala na niya iyon at nagsabi na lamang kay Commander Zhao na kailangan niyang bumalik sa lower domain para tingnan ang kalagayan ng kanyang angkan dahil baka gamitin iyon ng four major forces para palabasin siya. Ang pangamba ng ating bida na baka puntiryahin ng four major forces ang kanyang angkan ay agad na tinanggal ni Commander Zhou nang sabihin nito na sa kasalukuyan ay binabantayan ng Marshal Serendipity Pavilion ang buong lower domain at hindi hinahayaan na mapababaw ang kahit sinumang nilalang na mula sa upper domain lalong-lalo na ang mga taga East Continent. Subalit bagamat sinabi na ni Commander Zhao na wala na siyang dapat ipanggamba ay labis peren siyang nag-aalala gayong walang kasiguraduhan ang kaligtasan ng mga ito sa kamay ng iba kaya naman naisip niya na kailangan na niyang mabilis na mas lumakas para wasakin ang four major forces. Matapos kausapin ni Commander Zhao ang ating bida patungkol sa pagkakakilanlan nito ay agad na siyang tumayo at nilapitan si Qin Yan sabay sinabi na kaya niya niligtas ito ay sa kadahilanang ng mayroon silang kasunduan ni Lord Xinglong noon kung saan kapalit ng kaligtasan ni Qin Yan ay magagawa siya nitong tulungan na makamit ang kanyang pangarap kaya naman umaasa siya na hinding hindi siya nito bibiguin. Dagdag pa ni Commander Zhao na sa kasalukuyan ay batid niyang wala pa si Qin Yan sapat na kakayahan para magawa iyon kaya naman bibigyan niya ito ng tatlong buwan para maghanda at pagdating ng tatlong buwan ay kailangan niyang patunayan sa kanya na kaya niya nga iyon nagawin dahil kung hindi ay siya mismo ang maghahatid sa ating bida sa four major forces. Bagamat ang ating bida ay walang ideya sa kung ano ang tinutukoy ni Commander Zhao na kailangan niyang tuparin ay mariin pa rin siyang nanindigan na magagawa niya iyon gayong malaki ang tiwala niya kay Lord Qinglong na siyang kaliwang braso ng Divine Battle Spirit. Ang reaksyon ng ating bida na maging kampiyansa sa sarili ay labis na ikinatuwa ni Commander Zhao kaya naman tinapik niya ito sa balik at sabay sinabi na maaari na siyang bumalik at umaasa siya na hindi siya bibigwin nito sa muli nilang pagkikita. Lumabas si Qin Yan sa Hall of Cultivation at sa kanyang paglabas ay hinihintay siya ng hangal na si Mutsen para itanong kung ano ang pinag-usapan nila ni Commander Zhao. Sa tanong ng hangal na si Mutsen ay tumanggi na sumagot si Qin Yan gayong wala itong karapatan na malaman kung ano ang kanilang pinag-usapan. Ang hangal na si Muchengai ay iniisip na maaaring ibinigay ni Commander Zhao sa ating bida ang Immortal Phoenix Technique na kanyang pontirya dito kaya naman na niyang bantayan si Qin Yan. Nakabalik na si Qin Yan sa kanyang grupo at sa kanyang pagbabalik ay agad na nagsimula ang special training at kagaya ng napag-usapan kanina ay magtutungo sila sa Hall of Martial Arts para kumuha ng martial technique na kanilang eco-cultivate sa loob ng dalawang buwan. Habang naglalakad patungo sa Hall of Cultivation ay kinausap ni Zooming ang ating bida at sinabi na sana'y swertihin sila na makakuha ng ancient arts na mula sa ancient relics ng mga guardian beast. Makalipas lamang ang ilang sandali ay nakapasok na ang lahat sa loob kaya naman muling nagpaliwanag si Elder Wang kung saan sinabi niya na mayroong 17,000 na Marshall Scroll sa itaas subalit 1,000 lamang ang totoo at sa 1,000 totoo ay mayroon lamang 80 na mga ancient arts kaya naman kailangan nilang maging mausisa sa pagpili. Dagdag pa niya na mayroon lamang 3 minuto ang bawat isa na pumili ng teknik kaya naman kailangan nilang magmadali. Matapos magbigay ng paliwanag si Elder Wang ay nagsimula na agad ang tatlong minuto subalit ang mga miyembro sa grupo ni Chin Yan ay tila kinakabahan gayong wala silang kakayahan na makita kung ano ang scroll na naglalaman ng totoong teknik gayong hindi naman sila nag ng eye technique. Sa kabilang banda ang grupo ni Mutsengay ay walang inaalala na problema dahil ang kanilang leader ay agad na nagpresinta na siya na ang mamimili sa kanila ng scroll gayong mayroon siyang mga makapangyarihang mata na kung tawagin ay ice pupils kaya naman labis na natuwa ang mga hangal niyang miyembro. Dahil nagpresinta ang hangal na si Mutsengay na siya na ang mamimili sa kanyang grupo ay nagpresinta na rin ang ating bida na siya na lamang ang kukuha ng kanilang teknik kung wala silang mga tiwala sa kanilang sarili. Sa alok ni Chin ay kinakabahan naman na sumang-ayon ang mga hangal niyang miyembro gayong wala din naman pinagkaiba kung sila ang pipili kaya naman ipinagpa sa Diyos na lamang nila ang kapalaran. Nang makuha ni Chin Yan pagsang-ayon ng mga hangal niyang grupo ay agad siyang lumundag para dakmahin ang mga scroll at sinabi niya sa mga ito na wala silang dapat ipag-alala dahil hindi niya sila bibiguhin. Matapos dak ni Chinyan, ang mga scroll ay agad siyang sinabihan ng hangal na si Mochengay na walang laman ang mga nakuhan nito subalit hindi naman siya pinansin ni Chinyan bagkus nagpatuloy lamang sa kanyang ginagawa. Ilang sandali lamang ang lumipas ay nakabalik na rin ang ating bida at sa kanyang pagbabalik ay makikita na kinabahan ang mga hangal niyang kasamahan gayong labis na mabilis na natapos si Chinyan sa paghahanap kaya naman inisip nila na maaaring nang wula lang ito. Bagamat nakikita ni Qin Yan na walang tiwala sa kanya ang kanyang mga kasamahan ay ibinigipere niya ang mga scroll sa mga ito at ang bawat isa sa mga nakuhan niyang scroll ay naglalaman ng ancient arts kaya naman sinabi niya na ito ay munting regalo niya sa kanila bilang kanilang leader. Sa umpisa ay inakala pa ng hangal na si Mu Chengai na nagyayabang lamang si Qin Yan sa sinabi nito na ang lahat ng nakuha niya ay mga ancient arts kaya naman sarkastiko niya itong pinalakpakan. Subalit nang tiningnan ng mga kasamahan niya ang mga laman ng scroll ay totoo na ang mga ito ay kabilang sa mga ancient arts at bukod pa diyan ay akmang akma pa ang lahat sa kanilang mga kagustuhan kaya naman labi silang nasiyahan ng makuha ito. Agad na nagpasalamat ang mga hangal sa ating bida at makikita na tuwang-tuwa na. Nilang kinikilala si Qin Yan bilang kanilang pinuno habang ang hangal na si Mu ay hindi makapaniwala sa kanyang nakikita gayong sa walong scroll na kanyang napili ay dalawa lamang ang nakuha niyang ancient arts kaya naman labis siyang napahiya sa harap ng lahat. Si Chinya na mapangasar ay sarkastikong kinausap ang hangal na si Mochengai at sinabihan na wala itong dapat ikahiya dahil normal lamang na matalo siya sa kanya dahil hindi naman ganun kalakas ang kanyang ice pupil. Sa binitawang salita ni Chinyan ay walang nasabi ang hangal na si Mochengai habang ang mga hangal nitong miyembro ang ingit na ingit sa grupo ni Chinyan at nagsisisi na sila na hindi sila doon umanim. Sa nangyaring kaganapan ay labis na nagalit ang hangal na si Mutsenday subalit wala siyang magawa sa ating bida kaya naman ibinaling na lamang niya ang ini sa kanyang mga miyembro at inutusan na magmadaling pumili sa mga nakuha niyang scroll. Matapos ang pagpili nila ng mga martial technique ay agad na nagsipunta ang mga disciples sa kanya-kanya nilang silid para mag kagaya ng ating bida. Si Chinya na sabik na rin na magcultivate cultivate ay umaasa na magiging maganda para sa kanya ang napili niyang ancient technique na kung tawagin ay Phoenix Sword Technique. Agad na nagsimula ang ating bida na magcultivate at sa hindi inaasahang pangyayari matapos siyang magsimula ay agad na nagkaroon ng reaksyon ang Phoenix Soul Chilling Flame na nasa kanyang katawan na nakuha niya sa lower domain kaya naman napagtanto niya na tamang-tama lamang sa kanya ang teknik na ito. Habang ang ating bida ay team team na nagkukultivate ay nasa kanyang likuran si Elder Wang na binabantayan siya habang iniisip nito kung talaga bang si Duan Ching ay ang ating bida na si Chin Yan. Abangan sa susunod nating video ang magiging kaganapan kung saan magkukultivate ang ating bida sa labas ng Phoenix Camp at muli na naman ang kanyang lakas na umabot sa puntong maging siya ay namangha. Bukod pa dyan ay mabilis na lilipas ang panahon at magsisimula na rin ang nakatakdang kompetisyon sa pagitan ng dalawang grupo kung saan dahado ang grupo nila Chinyan gayong lugi sila sa bilang. Sa pagpapatuloy din ng ating kwento ay malalaman na ni Chin Yan kung ano ang kailangan ni Commander Zhao sa kanya kaya naman kung nais mong subibayan ang ating kwento at malaman kung paano tatakbo ang mga kaganapan ay e-open mo lamang ang notification bell pagkatapos mong mag-subscribe. Kung umabot ka na sa parte ng video na ito ay tiyak kong nagustuhan mo ang ating kwento kaya naman bilang pagsuporta ay inaanyayahan kita na pindutin ang like button na makikita mo sa ibaba ng ating video at kung nais mo naman na magpahatid ng mas matinding suporta ay maaari mo rin na pindutin ang super thanks dyan sa ibaba.